What's up mga kapangga? Gusto po kayo mga Kapangasinan at nandito po tayo sa SM Center Dagupan City and we will check itong branch ng Honda motorcycle dito sa tapat niya ang Honda start option. So ito ay naka pass switch na rin. Bagay na bagay itong motor na to bilang daily commuter ninyo, or pwede rin nating pang negosyo or pang service. Swak din to sa mga tricycle na pang pasada kasi malakas na rin po yung makina nya. So ito ang TMX 125 Alpha 125cc motorcycle. Ito na po yung isa pang Wave 110R. Si SRP nya is 60,900. Down payment 6,800. At ito po ay mayroong 110cc air-cooled engine with 1 cylinder that makes 8 horsepower and 9 Nm of torque with 4-speed rotary transmission. At ito na po ay Euro 3 compliant engine. Ito na ang Wave 110R. Let's go here at RS125. Available po siya sa standard version that cost us 72,900 SRP. Down payment 7,300. May standard features po siya na large analog and instrument panel with a gear indicator and engine check warning signal indicator na may very useful po sa mga riders. Meron din po siyang Euro 3 compliant machine. Here we have the XRM 125 DSX 2020. Ang kanyang SRP 66,900, down payment 6,800 with a engine displacement of 124cc. And ito po ay pwede na po sa kick or electric start with a power of 9 horsepower. Meron din po siyang pass switch at yung kanyang panel ay analog. So
here we have the XRM 125DS guys. So let's go to Honda Beat 110. Isa sa mga scooter na talagang affordable para sa atin. Available po siya sa tatlong klase ng variant, yung Passion Sport, Street, and Premium. So yung kanyang Passion Sport at Street version ay nagkakahalaga ng 66,900 with a down payment of 6,300 guys. So marami po kayong color variant yan. May blue, may red, may orange, may black. Sa automatic Street na meron tayong gray or black. So yan guys, yung Honda Beat 110 standard po sa kanyang variant. Sa lahat, yung tubeless tire, key shutter system, parking brake lock, and a side stand switch. So yung sa premium meron po siyang idling stop system, yung nagsiswitch off yung engine, at yung combi brake system or CBS as standard feature para sa mga premium variant. Yan po ang features ng Honda meron na po siyang standard anti-lock braking system o yung ABS. May smart key siya, U-box, digital panel, power socket for charging. Ang SRP po niya ay 109,000 with a down payment of 14,300. So yung color variant niya is black, blue, and red. That is a Honda Airblade 150 ABS. So guys,